Kaya naman ha. Bigay ko lang ng mamaya. Alam niyo ba, Reds, Jens? What? Ang malapit ng mga anak ng asawa ko. Lagi niyang pinapanood. Super Twins. Twins? Super Twins? Yung twins na, twins yun eh. Tapos ano eh, may... Yung costume na parang Sailor Moon. Oh, yun. Ano ba Ikaw ba lang anak namin? Ano naman? Galing naman. Angas yun ah. Pero wala ka sa asawa ko. Bakit naman? Yung asawa ko, nung nagbubuntis, paborito niya pinapanood yung ano eh, yung The Three Musketeers. Oo. Yung tatlo, yung si Anna, si Karen, tsaka si Nina. Oo, nakakanda ko. Oo, yun. Hindi nung nanganak yung misis ko, triplets. Hindi solid. Pre, ba't naman ka? Bulsa ka. Oo mga pre. Kasi kung sa'yo, Super Twins, dalawang anak nyo. Sa inyo, sa Three Musketeers, tatlo ang anak nyo. Meron din kasi paboritong palabas yung misis ko. Ano ba yung paboritong balbas mo? Yes, mga pre. Sige, no? Kaya ba dyan? Amo!